gagamitin po natin yung rapid test kasamang PCR para ma-locate po at ma-segregate na yung mga nagkakasakit para hindi na po kumalat ang sakit. Skype si Joyce ng DZMM. Yes, good afternoon po, Secretary. Yes, yes. Nabanggit po or napag-usapan po ba ni Pangulong Duterte at ni U.S. President Donald Trump yung naging statement ni U.S. President on China? Kasi may nabanggit siya this weekend that China should face unspecified consequences if it was knowingly responsible for the coronavirus pandemic. Was it discussed or ano din po ang reaction ng palasyo sa statement ng U.S. President? Hindi ko po alam kung ito'y napag-usapan, pero ang reaksyon ng palasyo nakasaad naman po sa larangan ng international law ng estado na merong linabag na katungkulit sa larangan ng international law ay dapat managot. Ang issue nga lang po ay pati si Presidente Trump hindi naman sigurado kung merong ginawa ang China na magiging isang paglabag sa kanyang obligasyon sa larangan ng international law. He himself is unsure, pero siyempre po kung aakusahan niya ang China na merong paglabag, kinakailangan siya po umbigay ng pruweba. Okay. Another question, Secretary. May Chinese medical experts team, nakaalis na po sila ng bansa and they left and released findings and recommendation on how the Philippines can better deal with COVID-19 crisis. Can you give us more details, sir, on their recommendations? Dalawa po, yung paghahanda ng mas malakihan pang mga facilities para magbigay ng medical attention sa mga kababayan natin magkakasakit. At nandiyan naman po yung mga Wihilas 1 facilities natin, no? Yung Rizal Memorial, PICC, World Trade Center, yung ASEAN Convention Center sa Pampanga, yung Athletes Village, yung Philippine Arena, no? Pinaghahandaan naman po natin yan. Ang isang advice nila is maghanda pa, damihan pa. At siyempre po, lupang paintingin ang testing. Talagang importante testing. At bagamat hindi perpekto ang rapid testing kits, ginagamit na rin po natin to augment, to supplement yung PCR testing, no? At ngayon gaya na aking sinabi, dumating na tayo sa punto na bukas po, meron na tayong kakayanan na magkaroon na hanggang 20,000 PCR testing daily, pero kulang pa rin yan, no? Dahil kinakailangan natin matest at least 1% ng 110 million Filipinos. Ang target po talaga natin ay 900,000 PCR testing and 2.2 million rapid kit testing, no? At pinasasalamatan din po natin yung private sector dun sa kanilang Project ARC dahil ito po ngayon ay binibigyan nila ng prioridad, no? Bagamat ang gamit po ay rapid testing kits na subject to verification ng PCR, pero importante po talaga na makita natin kung ano yung tunay na picture, kung ganong kadami talaga nagkasakit sa COVID-19 at importante rin na sila po ay, ulitin ko po, ma-locate, ma-isolate at ma-cure. Secretary, you mentioned na may meeting si PRRD with medical experts, kasama na rin po former health secretaries. Hiwalay pa po ba ito, sir, sa ongoing meeting ng IATF or kasama po si PRRD sa ongoing meeting po ng IATF? Hiwalay po ito. Bagamat ang chairman po ng IATF ay imbitado rin sa pagpupulong. May ina-expect po ba tayo, sir, na public address ni PRRD after the said meeting niya? Well, asahan nyo naman po na magkakaroon ng public address. Di ko lang po alam kung kailan talaga exactly. Okay, last na po for me, sir. Pero ang pangako ko po, no, dahil statement, Joyce, ang pangako ko, last na po. Last na po. Yung unilateral ceasefire, sir, sabi niyo po it's up for the National Task Force to discuss with the President. Na-discuss na po ba nila and was there any recommendation on this? Well, hindi pa po. Ang alam ko, maraming nagre-recommend na wag na pong ituloy yan, pero hindi pa po nagdedesisyon ng Presidente. May tatlong insidente po naman kasi na nagpapakita na walang isang salita ang CPP-NPA. Nagkaroon po ng pag-aagaw ng relief goods dyan sa Eastern Samar na pinatunayan pa ng resolusyon ng local government unit, no? Meron pong inkwentro na nangyari dyan sa Rodriguez Rizal, no? At meron din pong mga hinak, no? Mga tinaga na mga katutubo dyan sa Surigao, no? At identified po ang mga NPA na gumawa niyan. So parang wala pong good faith din itong NPA at bagamat wala pang desisyon ng Presidente, ang tanong natin bakit kasi nagdedeklara ng unilateral ceasefire na hindi naman nila sinusunod mismo. Now, Thank you, Secretary. Po, matapos po yung pagpupulong ng Presidente sa eksperto, sa mga eksperto,
Isa po to sa mga bagay na i-report ko sa aking press briefing bukas dahil meron naman po tayong press briefing bukas, Tuesday. Rocky? Okay, mula kay Michael Flores, what are the options being considered on what happens after April 30? Ulitin ko po, ang mga rekomendasyon na nakalap na po natin ay yung galing sa kay Presidential Advisor Joey Concepcion na geographical din po pero gawing barangay. Ang recommendation naman po ni Secretary Dominguez hindi po specific. Ang sinasabi lang niya, yung mga teritoryo na kaunti naman ang kaso ng COVID, siguro hindi na dapat isakop ng ECQ. Ang iba pang rekomendasyon ni Secretary Dominguez ay yung on the basis of comorbidity, yung mga may sakit na sa puso, diabetes, cancer, at respiratory diseases at kasamang kanilang mga kasama sa bahay ay patuloy na dapat i-quarantine dahil sila po ay vulnerable dito sa COVID-19. At bukod pa po dyan, syempre yung mga industriya, by industry, yung mga indispensable na mga industriya na pwede nang payagan na mag-operate muli pero wala pa pong desisyon. Desisyonan po yan ng ating Presidente. From Janeline Kabiling, the Manila Bulletin, will the government consider the appeal of alcohol beverage makers to lift the total liquor ban imposed in quarantine areas? Well, ang naman po ay nai-impose, kung hindi ako nagkakamali, ng mga iba't ibang LGUs. Alam ko po ang Quezon City liquor ban, pero may ilang mga bayan dito sa Metro Manila na wala naman pong liquor ban niya. Hinahayaan po natin yan na desisyonan ng ating mga lokal na mga mayor. By Skype, si Trish, CNN. Hi, Secretary. Good afternoon po. Yes. Sir, how do you see the next 10 days looking like? And at the same time, sir, since tuloy-tuloy pa rin yung violations, what are the chances of a military takeover, sir? Salamat sa tanong mo, no? Alam nyo, eventually, ang desisyon ng Presidente nga ay ibabase dun sa balanse na dun sa karapatang mabuhay at karapatan magkaroon ng kabuhayan. Pero importante po na paganahin natin itong ECQ. Kinakailangan pababain natin ang mga kaso. Doon sa aking graph kanina, may bahagyang pagbaba na po matapos yung ating huling press briefing kung saan nakiusap tayo na maging homeliners tayo lahat, manatili sa ating mga tahanan. Kung magpapatuloy po ito, tingin ko mas magiging kumpiyansa ang ating presidente na magkaroon ng modified, no? Dahil nakikita niya na mukhang gumagana o gumana na yung ating ECQ. Ang objective po ng ECQ, hindi talaga natin mawawala o hindi natin magkakaroon ng lunas ang COVID-19 hanggang walang baksin o hanggang walang gamot. Pero mapapabagal po natin yan at ang desisyon ng Presidente para sa Mayo 1 ay nakadepende kung tayo nga ba ay naging matagumpay dito sa nais nating mangyari sa ECQ. Sa pangalawang tanong nyo, alam nyo, salamat, nakalimutan ko addressin yan. No? Alam nyo po ang Presidente kasi sa saligang batas, may tinatawag na extraordinary powers. Tatlo po yan at yan yung tinatawag na sa kaso ng San Lakas versus Zamora, ito po ay graduated depending on how intrusive or how draconian it is. Ang pinaka-less intrusive ay yung tinatawag na calling out powers at yan naman po yung sinabi ng Presidente sa kanyang huling talumpati sa taong bayan. Pwede po niyang tawagin ang hukbong sandataan para po ipad ang ECQ. At sangayon nga po doon sa kaso ng San Lakas muli, no? Yan po ay kapangyarihan ng Presidente at hindi po yan martial law. Ulitin ko po, hindi po yan martial law. In fact, miski walang executive order na pinapatawag ang Armed Forces of the Philippines doon sa kasong yun, sinabi ng Korte Suprema, gawain talaga natin na tawagin ng militar para tulungan ang mga sibilyan kaya ng ating mga kapulisan. So, yun lang po yung sinabi ng Presidente. It refers to an extraordinary power of the President as Commander-in-Chief, the power to call upon the military. So, sir, if tuloy-tuloy po yung violations at hindi talaga magpapasaway yung mga violators natin, do we see a more drastic participation or aggressive participation of the military in the coming days or in the next 10 days at least, sir? Well, when ordered by the President, of course, the military will have to comply. At yung kumalat naman na impormasyon na naghahanda daw ang armed forces, natural. Dahil nabanggit ng Presidente, maghahanda sila. Pero the President has not actually exercised this extraordinary power of calling upon the military.